Yes, hello, good evening everyone. This is Lincoln Aserio and you're now watching my YouTube channel. So I'm back again for another video na kapupulutan nyo ng aral at impormasyon. So, syempre, alam nyo na naman, syempre, nasa title na ulit, kung ano ang next nating i-feature na topic or related regarding sa mga napapanahon ngayon, sa mga pagkain, sa mga gadget, etc., etc., etc. So for today's video, this is all about instant noodles. So why instant noodles? Because, syempre, nasa Pilipinas tayo. Aminin na natin, bansang mahirap. So, a third world country, so maraming taghirap ngayon. So, ito pong i-feature, i-showcase ko sa inyo, it's all about noodles, instant noodles na talagang kayang-kayang pamasa na ito po ay i-recommend ko po sa inyo base na rin sa mga natikman kong instant noodles, lalong-lalo na ay magtatag-ulan na. So, it's time to be more practical. Siyempre, hindi naman lahat tayo makaka-afford ng mga bulalo, mga lapas bachoy. Siyempre, aminin na natin, hindi naman tayo ganun kayaman, di ba? So, ito pong feature kong video ngayon again, para sa mga tight ang budget, lalo-lalo na ngayong ang rainy season na, panahon na ng tag-ulan. So, syempre kailangan mainitan ng ating mga sikmura, syempre kailangan natin mga maiinit na sabaw, di ba? So, itong i-showcase ko ngayon, ito po yung mga the best para sa akin, para sa aking opinion, kasi na-test ko na tong mga to. Itong mga napili kong instant noodle na i-recommend ko sa inyo, sasuggest ko sa inyo, bagay na bagay para sa tag-ulan. So, ito po ay the best base sa aking mga pagsubok, experiment na, kasi marami na ako natikman na instant noodles. So, sa mga natikman ko, sa mga kanton, pasta, noodles, yung ramen noodles, ito po yung mga i-feature ko sa inyo, yung mga para sa akin na recommended ko talaga na pwedeng-pwede sa tag-ulan na napaka-the best, na masarap, na instant noodles. So, umpisahan na natin. So, ang first noodles na iaano ko sa inyo ito. Okay. Itong Lucky Me Pork Ribs flavor. Grabe, napakasarap niya ito. Ang nangingibabaw dito, garlic talaga. Sobrang sarap niya ito. Lalong-lalo na, katulad ngayon, habang nagtitaping ako, umuulan siya. So, talagang napakasarap humigop ng mainit na sabaw. Siyempre sa mga tight ang budget, sa mga taghirap sa buhay. So, ito po yung isa sa mga ma-recommend ko sa inyo. Instant noodles na talagang masarap na, swak pa sa budget. So, ito. Yan. So, ang pangalawa naman natin ngayon ay Payless Instant Beef Noodles. So, isa to sa mga napili ko din sa dinami-daming instant noodles. Isa to sa mga talagang masasabi kong the best at most recommended talaga. Na talagang beef na beef talaga ang lasa. Pack na pack talaga, lalong-lalong tag-ulan. So, mura na, masarap pa. So, sa mga tight ang budget, sa mga talagang naghihikaw nyo, ito, masasuggest ko po sa inyo. Payless Instant Beef Noodles. So, ayan o. Ayan, diba? So, next, sa ating ikatlong instant noodles na maire-recommend ko sa inyo, dumako naman tayo sa, syempre, Nissin Yakisoba. Ito po ay pansit canton. Pero masasabi ko naman talagang very Chinese style talaga yung lasa niya. Napakasarap! Chinese style talaga. Para kang kumain ng birthday noodles sa sa Savory. Alam niyo po ba yung Chinese restaurant sa Savory? Meron silang birthday noodles doon. So, ito talaga yung pack na pack, very canton na Chinese style talaga. With calamansi flavor. Ito talaga yung marami kasi siyang variant. Pero ito yung pinaka napili ko yung
Ang dali ako ng buhok ko. Yung calamansi flavor, talagang napakasarap niya ito. Diba, lalo na pag bagong hango, mainit-init pa, tapos ngayon tag-ulan, diba, saan ka pa? Nissin, yakisoba, spicy calamansi. Diba, maasim na maanghang pa, saan ka pa? So, next, ang next kong i-recommend sa inyo ay isa sa mga favorite ko talaga na hindi ko mahindian every Saturday na kumakain ako. New Lucky Me Curly Spaghetti. So, ito po yung pinaka the best instant pasta na talagang na-discover ko talaga. Pak talaga, napakasarap. Lalo na paghaluan nyo ito ng mushroom. Hinahaluan ko ito ng mushroom tsaka cheese. Napakasarap talaga. Very creamy talaga yung taste niya. Pwede sa mga bata, sa mga anak nyo, sa mga pamangkin nyo. Siyempre, pwede rin sa mga adult na katulad natin. So, swak na swak rin talaga siya. Mapatag-ulan man o tag-init. Talaga, very Filipino sweet style talaga. Ito, Lucky Me Curly Spaghetti. Talagang curl na curl talaga yung kanyang mga pasta. Saan ka pa? Yes. Ito talaga pag natikman nyo, masarap talaga. Ako na nagsasabi. So, next, ang maire-recommend ko po sa inyo ay quick chow beef flavor. Ayan, isa din to sa mga sa mga medyo mamantika, gusto yung medyo mamantika-tika na yung sabaw na talaga medyo malapot. Ito, isa din to sa mga maisasuggest ko sa inyo na most recommended, na most delicious, one of the delicious instant noodles that I've ever tried. So, syempre, ang dami nating instant noodles na sa merkado. Isa to sa mga napili ko talaga na pak na pak. Ayan. Quick chow. Meron siyang chicken at beef, pero para sa akin, mas ano ko talaga yung beef. Ramdam na ramdam ko talaga yung beef niya. So, yun. At, ang next, Nissin Super Meal Beef Brisket. Ayan. Sa mga tight ang budget, sa mga wala ng panahon kumain ng lunch, ito isa sa pinaka masasuggest ko sa inyo na talagang minsan pag na-skip nyo na yung lunch at wala kayong mabiling ulam dyan, ito, pwede na to pang lunch. Kasi minsan pag galing ako opisina at wala na akong mabili sa karinderya, ito na talaga yung kinakain ko pang lunch ko or pang supper. So talagang napakasarap. Ayan. Ang presyo ata niya is nasa 28, 29 o 32. Nakalimutan ko na. So, Nissin Super Meal. Meron silang seafood flavor at saka yung parang jampong ba yun? Yung medyo maanghang. Tsaka itong beef brisket. So, mahilig talaga ako sa beef. Ito talaga yung maire-recommend ko sa inyo na especially ngayong tag-ulan na napakasarap humigop ng mainit na sabaw talaga. So, ito. So, next, syempre, isa sa pinaka talagang the best among the rest. Isa tong sa mga napili ko din. So, pasok sa mga aking listahan for the best instant noodles. Walang iba kundi na-feature ko na to sa aking nakaraang vlog. So, papakita ko sa inyo talaga. Mie goreng, Indonesia. So, ayan. Baliktad. So, ito talaga one of the best. Kaya matigyan mo, dahil kong binili, apat. Nagsak talaga ako. This is one of the best pancit canton I've ever tasted. Mie goreng. Meron siyang kakaibang flavor na wala sa mga local noodles manufacturer. Talagang, ewan ko kung ano meron dito. Ang dami niyang flavorings, ang dami niyang seasoning sa loob. Talagang the best. Kung ibabalikan niyo yung nakaraang kong video, check nyo doon yung vlog kong Mie Goreng full review Indonesian noodles. So, gawa po ito sa Indonesia. So, in-import pa to. So, hindi to made in Philippines. So, galing po talaga tong Indonesia. And this is one of the best pancit canton I've ever tasted. So,
pasok talaga siya sa banga, sa aking mga listahan na the best ni Darling. 10 pesos isa nito Meron siyang dalawang variant. Yung isa, yung regular, yung hindi maanghang 10. At yung spicy, which is ito, yung spicy, 11 pesos. So, yun. So, ang next, syempre, isa rin to sa mga favorite ko na very budget friendly, medyo mura siya, at napakasarap na pasta. Pasta siya. Ito ang Nissin Pasta Express. Ito para siyang carbonara, hindi siya parang carbonara style talaga, na talagang very sweety, very saucy, napakalagkit ng sauce, yung white sauce meron siya nito, na talagang napakasarap. Pwedeng-pwede sa bata, sa mga anak nyo, sa mga pamangkin nyo, syempre sa atin, sa mga adult, pwedeng-pwede. So, mapatag-init o tag-ulan man, talagang pasok siya sa banga. So, hindi lang siya pang tag-ulan. So, murang-mura lang to. Hindi. Magkano mabili ko dito? 14 atang isa. Pero napakasarap talaga. Yung sauce niya dito, very thick. Very creamy talaga. Very carbonara style talaga. So, kaya isa to sa mga para sa akin na most recommended at the best noodles, pasta express na talagang pangmasa talaga sa mga tight ang budget. So, next, ito ang Lucky Me La Paz. Yes, Lucky Me La Paz Bok Choy. So, Pinoy style, very Pinoy, very may chicharon siya, napakasarap yung chicharon bits niya, talagang, tapos yung meron siya medyo parang mantika ng konti, tsaka yung pagkamaalat niya, swak na swak lang talaga, napakasarap talaga, humigop ng lapas bachoy ngayong tag-ulan, diba? So, isa to sa mga on the go talaga, sa mga talagang wala ng panahon para kumain ng kanin, ulam, sa mga nagmamadali, sa mga papasok sa eskwelahan, sa trabaho. Isa to talaga sa mga the best instant noodles na maire-recommend ko sa inyo. Yung Lucky Me La Paz Bachoy. So, yun. At ang next naman natin ay Lucky Me Braised Beef. So, talagang braised beef talaga. Kakaiba siya sa mga ibang beef na naano ko. So, ito kasing payless beef, iba ang pagka-beef niya kaysa beef. Ito talaga yung parang pinakuluan talaga na yung mga buto-buto ng baka, yung mga ribs ng baka, talagang manunuot talaga yung flavor ng beef talaga. Kaya nga braised beef talaga. Parang pag kumain ka niya ito, parang hindi mo masasabing instant noodles yung kinakain mo. Talagang napakasarap. Especially ngayon, katulad ngayon, nagtitaping ako, talagang umuulan talaga siya. So, mamaya, midnight snack ko, ito talaga yung tatargetin ko talaga. Isa sa mga pack na pack talaga. At yung noodles niya ito, very firm talaga. Medyo parang pisot siya na payat, na parang pasta talaga. Pack na pack. So, Lucky Me Braised Beef. At syempre, hindi mawawala isa dito sa mga favorite ko, sa mga malakas kumonsumo ng malakas lumamon. Ito. New Payless Pancit Canton Extra Big. So, ang nagustuhan ko talaga dito, hindi lang yung lasa. Hindi lang yung pagiging canton niya talaga na napakasarap, which is the calamansi flavor. Dahil, ang nagustuhan ko dito, as I've said, extra big siya. So, mas maraming laman. Yun yung isa sa pinaka-nagustuhan ko talaga dito. Maraming laman yung kanyang noodles. Ang flavor, ang grams is 130 grams. So, talagang pack na pack talaga siya, malaman talaga. So, napakasarap, malasa na pancit canton sa mga malalakas sumiba ng pagkain. Ito yung maipapayo ko sa inyo sa mga malalakas lumamon ng noodles. Ito, Payless Extra Big dahil mas dinagdagan yung
laman niya itong pansit canton. So, matagal ko na itong kinakain. So, more than 5 years na. So, pack na pack. Kaya isa to sa mga recommended ko sa inyo. One of the best delicious instant pansit canton. Payless Extra Big Pansit Canton Calamansi Flavor. By the way, isa niya ito, 13 pesos. 13 pesos isa niya ito. 13. So, next. Ang next natin ay ito talaga, Lucky Me Spicy Bulalo. Favorite ko to at favorite dito ng aking mother. Dahil talagang super bulalo talaga siya. Napakasarap. Wala akong masasabi. Siyempre, lahat nasabi ko na. Talagang pag tinikman niyo to, bulalo talaga. Tapos yung para nga itong sa Lucky Me braised beef na pinakuluan din yung mga laman-laman ng mga buto-buto ng mga baboy na talagang manunuot talaga yung sarap. Talagang pak. Diba? Napakasarap. Alam mo, parang may tao. So, yun po. Ito laki nila. Spicy bok choy talaga. Maanghang na bok choy pa. So, meron din yan bulalo pala, sorry. Spicy bulalo, hindi bok choy. So, alam ko meron din ito yung hindi spicy na Lucky Me. Tikman nyo, try nyo, napakasarap. At syempre, ang pinakahuli at hindi talaga pangmasa, kilalang pangmasa, ito yung pinakahuli ko, pasok sa listahan, which is very kilala to sa lahat. Syempre, hindi mawawala. Sa listahan natin ang Lucky Me Chicken Flavor Chicken Noodles. Ito talaga syempre, ito talaga yung pinakakilalang chicken noodles sa Pilipinas at sa buong mundo sa mga Pinoy. So, pag talagang chicken na chicken, syempre, karamihan naman sa atin ng mga talagang natikman na natin tong Lucky Me chicken na chicken talaga. So, without further explanation, syempre, hindi nyo na tatanungin dahil natikman nyo na rin naman to. Isa to sa mga pasok na very budget-friendly ngayong tag-ulan na talagang napakasarap para kang tumigop ng chicken mommy. So, yun. Lucky Me, chicken na chicken, noodles, ramen. So, yun lang po. So, sana nagustuhan nyo yung video ko. If you like my video, just like my video, share my video as well, and share nyo sa mga social media account nyo. At pag nagustuhan nyo, syempre, subscribe nyo na din. So, yun. Lagi kong please do subscribe my video. Link ko na seryo. And, i-click nyo lang po yung pula na subscribe. And then yung katabi ng subscribe, meron doon na notification bell. Just click the notification bell for further update if ever na meron akong bagong video na ilalabas or i-upload. So at least manonotify kayo sa mga bago kong video na ipe-present sa aking YouTube channel. So yun lang po. So sana nagustuhan niyo itong ating video for today. Sana may natutunan kayo at sa mga naghahanap ng mga instant noodles. So try nyo itong mga furniture ko at hindi kayo magsisisi. Very budget-friendly talaga. Especially ngayong tag-ulan na. Again, tag-ulan na. So, murang-mura na, masarap pa. So, yun lang po. Sana nagustuhan nyo itong video ko. Sa mga aking mga subscriber, thank you so much for subscribing me at sa mga naliligaw ng landas at napunta sa aking YouTube channel. So please, again, subscribe my YouTube channel. Thank you so much. This is Lincoln Serio, aka Trendlinks, now signing off. Babu and good evening to all of you. Till the next video na i-upload sa inyo. Bye-bye!